Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sinigang na liempo. At meron po tayo ditong rice. At meron tayong sausawan, patis. At meron tayong extra sabaw. At syempre, tubig lang po tayo. Yes. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayong makakasama sa online collaboration ang isa sa pinakamagaling na Pinoy mukbangers na si Habet Chan. Ayan, si Sisi po ay matagal ko na po siyang sinusubaybayan. Bali kasabayan po niya si Kabsat Crisino. Yes. Opo. At magaling din po siya at masarap din po siyang kumain. Kumain. So, sa mga ka-foodies, sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Oh, ang lutong, di ba? Ayan guys, napanood natin ang ating sisi na si Habet Chan. Opo, si Sisi po, Sis Abby Chan, thank you so much po sa online collaboration na to. Yes. At matagal na po namin to inintay ni BBM. Yes. So, maraming salamat po. Ayan, so, mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, Pray mag-pray muna muna tayo. tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Sa mga tanaking Kapampangan. Opo. Yummy, yummy. Unang subo tayo. O, nasabo tayo. Ay, okay. Kunin mo muna to. Ito. Sarap. Tapos, sausa mo sa patis. Oo. Yummy, yummy. Ito. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo. Sisi Abe Chan, para sa inyo po ang unang subo. Kain po Ayan tayo. po. Mm. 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 Yummy. Yummy. Tingnan yung taba guys. Lambot. Yung taba, umaano sa bibig mo. No? Ang sarap. Mm. Yum. Pag matanda na yung okra, yummy pa rin, no? Mm. Sabaw. Mm-mm. Ah. Mm. Sarap. Gulay. Ang lambot ng baboy. Tsaka Yes. yung taba. Lambot. Maano sa bibig mo.
Sasaw-saw kung saan. Ay, saan ba to? Sarap. Sarap. Tsaka si Sisi Abby siya, na nag-lechon siya na nag-birthday siya. Ang laki ng lechon niya. Yung biya naman, simple lang yung kinakain niya. Napakasarap niya kumain. Simple pero talagang yung sarap talaga manana. Maano mo yung pagkasarap ng kinakain. Sarap. Taba. Sarap. Maraming salamat sa ate ko. Bilhin niya akong damit pa. Dalaga siya, nakadress. Taba. So, manghang. Sweet Lennon, no? Yung ano? Yung sili. Cheers tayo na. Cheers.
Diyos. Hangang kasi. May nakaalala sa'yo. Hi, Jason Laksamana. Sabi ko na. Linalagnat siya ngayon. Pagaling po kayo. Sarap. Sobrang sarap. Lambot ng baboy. Ba't nung nagmukbang ako kay na Nicolay, hindi ka ganyan kumain? Ang Siyempre. hinihin mo doon. Naya ako nakaarap si daddy. Wow. Pero ngayon, lamon kung lamon ang labanan. Sarap. Shoutout mo si Daddy. Baka nanonood. Sarap. Ayan mga foodiebies, naubos po natin yung sinigang na liempo at saka yung Yes. sabaw at saka yung rice. Gutom na gutom kasi kami ni BBM eh. Sa mga foodiebies, Abe-chan po, pagkatapos po, ay hindi po siya magpe-premiere, regular upload lang po siya. Yes. Pero baka mauna po siyang mag-upload sa amin. Please, yung sa mga hindi pa po nakapanood sa kanya, balikan po natin siya at syempre mag-subscribe na po kayo at mag-like na din Yes. po. Paki-share na din po yung kanyang video. Hindi po kayo magsisisi mga foodiebies. Sisi Abe-chan, isa po tong karangalan na Yes. maka-online collaboration po namin kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Sana maulit pa po ito, Sisi. Thank you so much po. At mga foodie, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin sila. Remy TV Watkins, Eat with Ina, Raw and Cook Food ASMR, Ma'am Shirosi, Inday Iyat Mukbang. Ayan, bago natin member si Sisi Inday Iyat. Hi, At soon, Sisi ko. makakakolab natin si Sisi Inday Iyat. Talaga niyo ba? po yan. Abangan niyo po yun. At si Papa Ron TV, nag-rejoin po si Papa Ron TV. Thank you so much, Thank you so much, Papa Ron TV. Iñaki TV, Charito Pangan, Angel Mendoza Insol, Jenhen Capares, Hampas Lupang Burgis, Eat with Vince and Chona, Simple Bistak Mukbang, Mamshi Aya Vlog, Coach Pudi, Mary Mukbang, Mother Shingu, Sevilla Farm Vlogs. Ayan. At sa mga foodie, meron po silang mga channel. Napakagaling Yes. din po nilang mga Pinoy mukbanger. Sana po, supportahan po natin sila. At syempre, Subscribe. na po kayo. At shoutout din kay Frenny Kimi. Ayan, Frenny. Ate Kimi. I love you, Frenny Kimi. I At love kay, you po. Frenny, it's It's Lenny. Lenny. At kay Frenny, Jeffries Chow. At kay Cook Like Crazy, please pakisupport po si Cook Like Like Crazy at Crazy. mag-subscribe na po kayo Yes. sa kanya. At shoutout din po kay Leia Payawan at kay Baby Allison. Ayan, avid viewers natin yan. Yes. Lagi silang nanonood sa atin. Thank Yan. you so much, Sisi. At Team Matibay. Team Matibay, kay, I love you all, Team Matibay. At Yes. kay Kamani Layli Bernarte at kay Tita Telma Benaventura at kay Tita Teresita Sia. Ayan. Team Walwal. Shoutout Yan. po. Sisi Abe-chan, please pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Abe-chan. Abe-chan. Ayan. Ganon Thank you so din much po sa amin, mga kapudibis, sa Facebook page. Mag-follow na po kayo. Yes. At TikTok nanda po, dibi. At TikTok na BBM, Yeah. mag-follow na po kayo. Kaya mga kapudibis, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.